Walang palaga, walang palaga. Adi. Tira ko. Sulit ta. Na. Sige, tanggalin yung malakas ang pot ko ngayon. Hindi pa ako nagkuhan eh. Hindi ako nagkaalam eh. Okay, ako ito. Baba. Wala na. Sabi nga kami. Ayaw bumitaw, ayaw bumaba. Baboy. Ayaw bumaba, malamig. Yun, lock and load guys. Yun, sa mga gusto magpa-stand dyan, no? Odi guys, so nga lang, madilim. Kita mo pa ako, Odi. Yan, dark po siya, dark. Dark golden. Manawag na po yung may-ari, si Mother. Samahan nyo lang kami, message lang kayo. Cody.com. Yan si Cody, oh. Ikaw di. Sige lang. Ingay mo. Patay na nga bang.